Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Pakidagdagan, pakilagyan ng dobling effort, pakihabaan po. Pakihabaan ang pasensya, lalo na sa'yo, kuya. Kanina ka pa traffic. Ay, naku! Buti sana ko yung pinagtatraffic-traffic natin na yan may mangyayari sa Pilipinas. Pero ganun-ganun lang din naman. Ay, buti pa para hindi masyado uminit yung ulo mo. Samahan mo muna ako ngayong hapon. It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Ayan, tamang-tama. Alam ko na wala kang dalang ekstrang pampalit ng damit. Kaya sige nga, tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Tingnan mo yung pasahero mo. Medyo may amoy-amoy naman ng kaunti. Mahirap kapag kaganyan. Dapat lagi kang prepared. Kung bukod sa mga damit, dapat meron kang handang tubig. Sige, kunin muna ang tubig, uminom muna. Alam mo kapag kaganitong sona, mahirap na dahil for sure kaliwat kanan ng traffic. Kapag ka mga ganyan, wala ka na magagawa dyan, B. Mabuti sana kung may mga flying cars na wala pa, kaya it's really traffic. Anyway, sasamahan naman kita ngayong hapon. Makakasama nyo po magmula 3 to 6 p.m. Mara Tony, pwede nyo po akong i-search sa aking social media accounts. It's MARATONEE. Time check, it's already 3:36. 3:36 at andiyan ka pa rin hanggang ngayon. Iniisip mo pa rin siya. Diyos ko, traffic na siya pa rin, be. Magbago ka na. Pero since alam ko naman na medyo mainit ang ulo mo today, okay lang sipagsipagan natin kasi nga today is everything is back to normal day. Back to school, back to work. What if back to reality na wala namang mangyayari sa Pilipinas, B, lalo na kung ikaw mismo ay hindi mag-i-improve, B. Diba? Malay mo, hindi naman talaga sa presidente. Malay mo, nasa iyo talaga ang pagbabago. Anyway, eto, wag mong babaguhin. Wag mong babaguhin ang lumipat ng istasyon. Tuloy-tuloy lang ang ating Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan?